no, biyahe ng Dominions, North Caloocan to Pasig City. Natin yung Motorstar na 150 Fi. Kung tipid ba ito kanyung Dominions, tingnan Dominions. Okay, samahan niya Dominions. Ayan, 2866 yung speedometer niya. 2 bars lang niya, 2 bars na lang. North Caloocan to, from North Caloocan to Pasig balikan. Dominions. Sa North Caloocan, no? Papunta sa Del Monte, Bulacan dito sa likod ko. I mean, ginawang MRT. Biyahe natin yan. Bayahing Pasig City tayo. 2 bars yung 2 bars yung Motorstar Fi. 2866 kilometers. Kaya yan? 2866 kilometers, no? Oras is 3:21. Tingnan natin kung anong oras papunta na ng Pasig City. Kaya so yung yung MRT, ginawang MRT ngayon. Ayan, MRT 7 from North EDSA to San Del Monte, Bulacan. Kaya yan? Hello mga Indians, ito lang yun sa may Pasig City natin mga Indians, no? Babalik natin ng North Caloocan. Kaya mga Indians, tingnan natin yung speedometer na natin kung ilan yung bar, 1 bar na lang ito. Tapos 2866 kanina, galing tayo North Caloocan. Tingnan natin yung mga Indians. So 2904, 1 bar na lang, no? Kaya tayo tipid ba talaga itong Motorstar 150 Fi. Kaya naman yan, malakas ang ulan doon sa Commonwealth. Dito sa Pasig mga yan, walang ulan. Ito may yan, so, yung Pasig. Ayan. Ayan may yan, so. Kita-kita doon sa mamaya, North Caloocan. So mga Indians, may dito yun sa Commonwealth. Ayan may yan, so. Dito yun sa Commonwealth. Bali may yan, kanina, galing tayo North Caloocan, 2866. Ngayon may yan, 2916 ang natin yung speedometer. Kaya may yan. Ayan may yan, so. 2916, bali naka 50 kilometers na tayo. Ngayon, bumalik sa 2 bars. Ngayon, 1 bar to kanina sa Pasig. Ngayon, buhay sa 2 bars. Iwan ko bakit nagkagalito sa Motorstar. Siguro, ito yung ano. Pero, tingnan natin, baka paboy sa 1 bar dito. Ngayon, so, ito sa Commonwealth. Saka ano tayo yan, saka 50 kilometers na tayo may yan. 2866 kanina sa North Caloocan, 2916 ngayon dito sa may Commonwealth. Pabalik na naman yan sa North Caloocan. Ay may yan. Kapit may yan din. Dito tayo sabi ngayon sa North Caloocan, galing tayo galing dito kanina sa North Caloocan. 2866 yung ano natin, speedometer. 2933. Ngayon so, 2933. Nasa 36 kilometers. Tingnan natin, tinakbo natin. O 76. 7 kilometers mo yan, tinakbo 1 bar. 7 kilometers. Hindi na.